ginagawa mo? So yun mga paps, ano? So magandang araw. Araw po sa inyo lahat. So for today's vlog, today's video. So ito, papalitan natin yung bulb nito. Bulb nito, tapos i-adjust natin to. Kasi tabingi. Adjustment dito, tsaka papalit tayo nitong ilaw nitong taillight. Busted taillight. Huwag na natin itong patagalin. So start na tayo. So sa mga hindi pa nakakilala sa akin, so, I am Jeff. Welcome Gago! To Gems Vlogs. Gems Vlogs. Okay, start na tayo. Una natin babaklasin na mga parts. Ito kayo si mga paps. Meron niyang dalawa dito ang bulb. Kita ba? Okay. So ito na natanggalin natin. Mahuhugot na yan. Pwede nyo nang hugutin yung tail light. Dalawa. Ngayon ba? Ito natin tanggalin to. Yung bawal dito. Dalawang tornilyo. Batin lang. Nakita nyo ito. Pag-ipitin nyo lang siya. Busted bulb. Nabili ko lang to ng 15 pesos tapi may 5 pesos. Taiwan made na 12 volts. Mark 12. So, sana tumagal. Yan na mga paps, so maraming salamat. Ride safe, bye. Ayun pala. Nakita nyo mayroon dalawa dyan. Yan. Ito. Ito. Tsaka to. Yan. Tutulak nyo lang yan para matanggal yung ito. Okay. Hindi matigas nga lang siya, so dahan-dahan lang kasi titiktal yan. Kita nyo ba? Okay. Naglag na siya. Ito na siya. Yan, tanggal na. So ayan.
Just dito mo makikita yung adjustment ng TAPALUDO. Dalawang yan. Lumagay mo lang parehas dyan, then i-align mo na to kung saan siya tabingi, kaya mo siya higpitan. So yan, okay? So tara. Ito yung mga pops, no? So ito lang yun. Ganun lang kasimple mag-adjust nito. Atin siya sir. Nabay ko na siya kasi in-adjust ko rin ito tabingi. So in-adjust ko na siya para matukot ko yung sa loob. Kita niya ang plate number ko. Ito rin. Bolts. Tingnan natin kung nakasalpak sa yung pagpapalit naman ng valve, madali lang kung sakaling hindi kayo mag-adjust ng TAPALUDO. Ito lang siya ito lang yan kahit hindi nyo napaklasin yan, hindi nyo nahugutin yan, ipin nyo lang din, patugutin nyo lang, mahirapan ako kasi isang kamay lang. Napaklas yun. Yan. Napaklas yan mga paps. Ito yan. Palit na lang kasi yan. Yan. Kaya lang. Hindi na kailangan tanggalin to. Kaya lang kapalit lang kayo ng valve. So tinanggal ko siya kasi gawa dito. So you can see. Tuwid na siya. A few moments later. So salamat sa panonood. So hope you enjoy this video. Sana gustuhan nyo. You support my vlog, mga paps. Bye, say bye. Thank you. Bye.